Good evening mga ka-dragon. Welcome to my channel, Rensimo Vlog. Mga ka-dragon, ngayon po gagawa tayo ng sinigang sa hipon. Ito po. So ito po pang sahog natin. Iwain mo natin yung kamatis mga ka-dragon. Shout out pala dyan sa Bantayan Island, sa family ko, Escanti family, Los Tosimo family. I love you. Mag-ingat po kayo dyan. Shout out din sa Surigao City, katropa ko dyan, mga ka-dragon. Ingat po kayo dyan. Magsigang tayo mga ka-dragon kasi maulan. So po itong matrisi ng mga ka-dragon. Kung sa Bisaya, hipon ng malaki. Ito na po mga sangkap natin mga ka-dragon. Lagyan natin ito. Yan ang mga ka-dragon. Napakasarap ito. Tapos mga ka-dragon, isalang na natin to. Soup po. Yan ang mga ka-dragon, no? Wow, napakasarap ng hapunan namin. Alagat ito ka-dragon, okra. Yan ang mga ka-dragon na haluin na natin. Dito ang mga ka-dragon, no? Ito na. Sarap ng ka-dragon. Sinigang sa supo. Sa Bisaya, Bisayan.
Bye bye. Dragon, next vlog po. Abangan nyo po.